So yun na guys, dito kami sa Carmona. Sama kasi si Papa Dio. Yun. Dio Adventure guys sa sa YouTube channel niya. So Pa-subscribe. don't forget guys, subscribe sa Dio channel, Dio Adventure. Yun. Yun. So sama kami ngayon. Makiano lang kami doon, Makigulo. Makigulo lang kami. So nag-umpisa na. Late na kami. Malamang malapit na matapos yan. So ano kayang kategory to? Ay underboon. Ay halo, may scooter So ito yan isa sa mga endorser. Si Red Sweet Potato. Dito rin si si Red Motovlog. Ito babae Tingnan natin yung mga nila sa corner. Paano sila mag-cornering dito? Hoy! Lang. Hoy, huwag ka minto dyan! Sino kasama mo? Sila, magdani. Sila Maiko. Sige. Ikot ka ba? Ha? Ikot ka? Wala akong wala akong motor, wala akong dalasot. Dami assistant Sana all. Kilala ko to kilala ko to. Tayo sa kasama mo. Sige. Ito yung paddock na Yan. Oo nga 17, 14 pang scooter. Dataan ko sa pogi kong katabi. Hi, what's up? Hindi ka tamakbo? Ha? Ikaw, ayaw mo. Ayaw ko, mapagod ako tumakbo. Nanap yung vloggers. May vloggers tayo. Nanap vloggers. Vloggers wannabe. Kaya lang hindi kami naka-uniform ng best. Next time. Next Next time na rin kami dyan. Si Boss Vic Boss Vic. Tara, Boss Vic. Ayun na guys, nandito si Colonel Bosita. Ayun, one rider ang party list ni Colonel Bosita. In behalf of Rider Safety Advocates of the Philippines and One Rider Party List, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat kay Boss R ng B-Star, At palakpakan po natin. And of course, yung kanila pong napakagandang product, Extreme One and B-Star. Kasi nawawala ang focus nyo doon sa tarpaulin. Di ba? Ba't tayo magplastikan? Sino plastic dito? Hindi natin na-arrange kasi kung ako lang ang masusunod, ladies, mamaya na kayo, please. Di ba? Dito na lang. Diyan na lang. Marami kayo, yan lang. Napakasama bro. Yan lang ang pag-aawalan ninyo. Again, ulitin ko lang. In behalf of Rider Safety Advocates of the Philippines, ASAP, and One Rider Party List, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat kay Boss R ng B-Star and Extreme One.
Dahil hindi lamang nagpo-provide siya ng magandang produkto sa akin at sa inyo, especially sa mga vloggers, but sa riding community. Katulad po ng nasabi ko kanina, bilang isang rider, bilang isang advocate, napakahirap magsalita para i-endorse o i-promote ang isang produkto na wala kang personal experience or personal knowledge. Kaya po, ako po ay may lakas na loob na sabihin na maganda ang quality ng B-Star and Extreme One product. Motor ni Juan. Palakpakan po natin si Boss R. Si Boss R ay katabi ko at gustong magpa-picture kami. Parang nai-stress ako. Why? Ayaw na ayaw kong may gwapo na katabi. Gusto ko pag nag-picture, medyo lamang ako ng konti. Ay, lapit si Bay! Bay! Bay, lumapit ka, Bay! Kaya mabuti na lang, ini-implement ng IATF itong face mask. No? Medyo nanyo-neutralize yung kagwapuan ng mga katabi ko. No? So again, bilang isang alam niya naman na ako po ay paporma-porma lang, pero ang totoo po, nagmula ako sa mahirap na pamilya at hanggang ngayon naman po, hindi po ako big time. Medyo may kaunti lang negosyo and retired colonel. Kaya kahit pa paano, maganda ang motorsiklo at nakakaporma. But generally, hindi po ako mayaman. No? Paulit-ulit ko sinasabi yan. Kaya bilang isang kandidato sa, by the way, hindi na ako makasuhan, ano? Effective today. Tama ba? Tama ba? Yeah. Anyway, kung magkakaso ako, B-Star and Extreme One and Jelly Helmet will provide lawyers for it. Naalarma lang ako, baka madali ako ng violation, no, na ini-implement ng COMELEC. So, anyway, thanks God dahil safe na tayo magsalita ngayon. So, again sir, Boss R, maraming salamat. And of course, Jelly Helmet. Jelly, gusto nyo bang turuan ko silang dalawa naman paro-paro, G? So, sa Jelly Helmet, sir, Boss A, maraming salamat. And nandyan si, ayaw kong sabing Maria kasi parang 1970s ang nagpa-flashback sa akin. Si Boss M. Tayo ka dito, ma'am. No? And sa ating mga riders, napakahalaga po ng helmet. No? Hindi lamang safety. Kasi lahat naman ng helmet, okay when it comes to safety. Pero siyempre yung comfortability, no? Yung relax ka. So yun, at gumagamit din po kami ng, ginagamit po namin Jelly Helmet. So yun po, maraming salamat sa opportunity na nakaharap ko po itong mga vloggers. Sir and sir, ma'am, salamat sa opportunity dahil bilang isang advocate na nakikibaka para sa hanay ng mga motorista, napakagandang opportunity po at dahil malaki ang may tutulong ng ating mga kapatid na vloggers. So, Boss R, Boss A, gusto ko lang samantalahin yung opportunity na ibinigay po ninyo. Gusto kong mag-explain sa mga kapatid nating vloggers at kung may tanong po kayo, ay sasagutin ko po. Ang tanong ko po kayo, bakit po kaya di ginawang pagsulok yung gulong? Oo nga. Yung? Alam mo, engineer ako, ano? Pero hindi ko kayo sagutin. Yun lang po. Paano explanation mo? One rider party list, asahan niyo po. Alam mo, yung tanong mo talagang magaling na makakita. Ikaw! Hindi kasi Colonel, may tanong din kasi ako sa'yo Colonel eh. So, Hindi, balik yung tanong. Halimbawa, yung sabi mo, tatsulok yung gulong. Opo. Ano kaya ang speed limit na ibibigay dapat? 1 second lang. Anong 1 second? Speed limit? 1 second? Oh, boy, speed. O 1 meter, pero ano? Mga ganun lang po. Hindi Colonel, ito sa seryosong tanong po. Pakilala ka muna. So ako po si Brum Brum Show, sir.
Follower niyo po ako since day 1. Salamat bro. Kailan 2015. Hindi, sir, ano po ba, since tumatakbo po kayo bilang party list ng tungkol sa mga motor, ano po ba ang unang-unang batas na po pwede nyo iahain sa Kongreso na para magbe-benefit sa mga riders na kagaya namin, na mga mahihirap na riders? Kasi napansin namin, mga mayamang riders hindi naman sinisita sa mga checkpoints. Mga big bikes hindi naman masyado sinisita. Ang lagi sinisita ay mga underbone at saka yung mga scooter type na mga maliliit. So ano po ba ang unang-unang batas na po pwede nyong may since advocate po kayo ng Kanina nabanggit ko bro, no? Hindi po kasi siya nakikinig. Napakinggan Alam ko. ko, napakinggan niya. Nabanggit ko at alam nyo, napakarami ng pangabuso at maling pagpapatupad ng batas. Okay? So marami yan, maraming problema. At yun ay bibigyan natin ng atensyon base doon sa bawat problema. Pero sa ngayon, kung mapapansin mo, ang pangunahing problema is kaya ko nga. Hindi ko, gusto ko lang paano i-deliver properly. Specify. Kung pagtingnan po ninyo yung general situation bro, pag ikaw ay rider at ako'y police o enforcer, alam mo na mali ang ginagawa ko. Kapag nag-reason out ka, pinaliwanag mong side mo, arrogant. Parang inaalsa ka na ng karapatan. Nagagalit pa po kayo, di ba? Pag nagpaliwanag kami. Oo. And arrogant agad i-charge sa'yo. Tapos sabihin, dadagdagan ko mga violations. Tapos sasabihin po, doon ka magreklamo sa opisina. Yun. I-contest mo na lang. Wala namang problema. I-contest mo na lang. So, yung sabing i-contest na lang para may due process. Pasensya po ha. Ulitin ko. Pasensya kung mali ako. Pero sa sarili kong pananaw, ito ay isang malaking kalokohan lamang. Why? Mag-contest ka kapatid. Absent ka. Sayang oras. Mag-schedule ng hearing. Absent ka. Kapapila. Release ng resolution. Absent ka. Hindi ka naman manager. So definitely 2 hours, 1 hour, absent, automatic absent ka. So kung 500 per day ang sweldo mo, that is 1,005. Siyempre yung abala, stress, lahat na presyohan mo. Halimbawa 500, that is 2,000. Ang inilaban mo na ayaw mong magbayad is 500. Pag nanalo ka sa contest, cancel ang huli. Pababayaran ba sa'yo yung Hindi po. danyos? Hindi. Di talo ka ng 2,000. Pinapanagot ba ang nagkasala? Hindi. So definitely talo ka. Bakit nangyayari yon? Sapagkat nangyayari yon dahil hindi nabibigyan ng tamang atensyon ang mga tiwali at abusado. Ano yon? Dapat siya panagutin sa danyos at bigyan ng kaukulang parusa. Either suspension or depende kung anong maisunod natin batas. Sa madaling salita, yung mga tiwali at abusado, bibigyan natin ng sanction. Ibig sabihin, magsusulong tayo ng batas na susupil sa mga ito. At syempre kapatid, katulad ng nabanggit ko, kahit may batas, hindi naman may patupad, wala ding silbi. Kaya pag nakapagsulong tayo ng batas na katulad nito, maglalaan tayo ng sariling pera para kapatid, pag mali ang huli sa'yo, hindi tayo mayaman, bibigyan kita ng pera pang multa para makumpleto, may resibo. At magpo-provide ako ng lawyer para sa iyo. Kasi ikaw naman, siyempre, hindi kita hinahamak. Kung wala kang lawyer, medyo mabubuli ka pa. Sobra po. Diba? Pero kung mag-provide tayo ng lawyer para sa iyo, masusupil yung mga tiwali at abusada. In fact, hindi naman kinukonsente ng PNP and ng LGUs yung mga tiwali. Kaya lang, dapat tayo sa hanay natin, bantayan din natin yung ating hanay. Hindi natin pwedeng iasa sa kanila. Okay? So yun, yung nabanggit ko sa iyo kapatid, sa tanong mo ay isa lamang yon sa mga bibigyan natin ng attention. Kasi sa totoo lang, napakaraming problema. Yung sa towing, yung signages, huhulihin ka, wala namang corresponding signages. So napakadami kapatid. Pag yan ay binigyan kita ng listahan, Aabot tayo ng... bukas na tayo Sige, again, maraming salamat po, Colonel Bosita ng One So, Rider. maraming salamat kapatid. Sir, last na lang may send by. Yes, brother. May laman yung mga sinasabi ni Colonel Bosita. Vlog, gusto ko na kayo sa racetrack para sa picture with Colonel Bosita. Tama ba tayo dyan? Susunod. Next time kasama na tayo dyan. Natawag na vloggers eh. Mamaya may stunt doon.
yung taga-Jinsan na stunt, si Ram. And doon, nag-prepare na sa motor niya. Doon, makikita natin yung mga stunt niya. So habang nagantay ng stunt by Ram, punta natin yung mga ladies. Hello po. Hello, my mother! So yun guys, doon sila mga motovlogger na mga sikat ano. Kapicture sila yan. Ayan sila. Layo pa kayo, layo pa kayo! Ano si Tikyo? Marami din sila. Umpisa na. Yo, layo si Hindi. Lighter, lighter! Start, boss! Lighter, lighter! Siya ng motor na kanya talaga motor na pang stand. Kaya lang lumalayo si Ram eh. Nagparo-paro pa.
viewers ng July Vlogger. Ito kasama natin sa event ng track day ng Peace Philippines. Dyan bro, regalo ka para sa'yo. Thank you, boss. Alright, support natin July Vlogger. Thank you. Thank you. Shoutout po sa ating kaibigan July Vlogger. Isa po sa mga magaling na vlogger. Dahil ano po, siya ay patas, no? At hindi mahilig mag-invento ng kwento. July Vlogger, sige pa. God bless you. Yeah, shoutout kay Sir July Vlogger.